Hello guys and welcome to Vlogmas number 12. Good morning mga ka-ilong. Ngayon pauwi po akong Kabusaw para sa aming Thanksgiving party ng aking klase. And ngayon ko na rin po ipamimigay yung ating pamaskong handog sa mga bata. So muli po maraming salamat mga ka-ilong and see you po mamaya sa ating Thanksgiving party mga asensyo ko. See you! Hi guys, so dito na tayo guys sa Almeda Highway. So medyo foggy lang ngayon mga ka-ilong. And pag foggy, maaliwalas ang panahon mamaya. So thank you Lord. Masaya ang mga bata ito. Kasi kahapon mga ilong umulan. Akala namin dire-diretso ang ulan na hanggang bukas. Hanggang ngayon. So ngayon, araw ay foggy siya. So mamaya, mainit ito. Para naman mag-enjoy yung mga bata. Hi guys, nasa Libana na po tayo. Tama-tama, dating natin ito 7 naman ang ating assembly time at mag-aayos po tayo doon sa ating classroom. Ayusin pa natin ang mga dala-dala nating mga pang giveaways, pamaskong handog para sa 10 Ascension. Hi guys, malapit na tayo sa boundary ng Kabusaw. And nasa may Kuyaki Party Beat na po ako. So ayun si Saro. Welcome to Kabusaw. Yan ang orphanage nila sister. At andito na tayo sa sentro ng Kabusaw mga ka-ilong. So welcome sa town proper. Yung munisipyo namin mga ka-ilong. Ito naman yung Kabusaw Central. At ito naman ang aming school. Welcome to Central Garden National High School. Hi guys, so andito na tayo sa school at sasapatos muna tayo. Diyan ako sa may buwi. At magsapatos muna tayo guys. Hindi ko alam guys kung susutin ko na shoes.
Wala pa ang mga bata. Wala pang 10 asensyo ko. Ito na lang ba? Nakag-green ako na agad eh. Ito na lang. So, nakapagsapatos na tayo at magdi-disembark na. Ang dami ko guys, bit-bit. Ayan. Ayan yung ipamamigay natin mamaya sa ating mga estudyante ng 10 Essential. So, bit-bit ko na guys yung mga damit ko para bukas. And see you. Piyestang piyesta. Kaya mag-stay ako doon kasi. Ayun, alsaan na ni Trey. Kaya mo ni Trey. Bigyan pa man lang ni Trey. Ano? Sige na, tara mo. Hindi ko naman parang. Hindi na may hagaya. Yan. Iyo, paano? 32 ka mo naman daw. Patalan lang. Balik ka sa game. Iyo. Bawal dahil pamilya. Baba ka nga lang yan eh. 30 minutes. Pati pa yun. Pwede pa yun.
Hi mga ka-ilong! Hello mga ka-ilong and welcome to Vlogmas number 12! Hello guys! Mag-iikot tayo sa mga ibang classroom ngayon. Christmas party and Thanksgiving party. Dito muna tayo guys sa grade 7 Abelardo. Dito sila sa pavilion. Hi! Welcome to the vlog! Ang mga kukulit na grade 7 Abelardo. At dito po sila sa pavilion. Tingnan nyo naman. Yeah. Mga grade 10. Shout out kay Aaron. Ladies and gentlemen, welcome to Thanksgiving Party 2022-2023. Yay! Ang message ko po para sa ating lahat, sana po maging maligaya ang ating Pasko. Sana po, sana po mataas po grades ko. Aming pinakamagandang president sa aming klase, si Ana May Precious ka. May Bea May Mangalorian. Hana May. Baka Bea May yan. At maraming salamat po sa aming pinakamagandang president. At susunod naman po ang aming pangalawang pinakamagandang Vice President, Charlene May Armanate. Yeah! First of all, I'd like to wish you and your family a happy holiday season. I hope all of us enjoy this day. Thanksgiving party. Yay! Thank you very so much for our second pinnacle
you don't